Kaya lang na si training na pagkano lagi siya training ako kan sa luda sa ahams ako na karma sa bulsa isa pa Lomang pakat na tong tuso. Poin sa tumle som pasari mutu. Tayo sa nasa. Lomang pahina tong tu. Tehia poin sa hisong mo paka anhuli. Manfa section.